Naman ni siya sa akong pisto. Ano ka na siya? Wag. Sige. Nako yung istorya sa mo ba? Nadumduman lang ako. Kaya nakakuha ko sa land bank. Sa una ba ito, nagseminar ko sa land bank pa. Kanang taas mo itong hotel, na may elevator ato. Mga land bank hotel, ng land bank? Di, seminar para sa land bank. Nag-seminar. Land bank ang seminar ba? Sa bangko pa ko nagtrabaho ba? Nga, kanang dito gaw sa elevator, pagkuhan, nagtindog mo ko dito, napoy na katao, nagtindog ba? Basing mo seminar po to sila niya. Sige sila sinikhanay ba? Sinikhanay sila niya. Murag alanganin sila kay bito. Niya. Ila kung di pangutana anto pangutana sa ako. Kana sir, kaning asa maglukat og ticket? Unsa ticket? Sa elevator? Nangutana ko sa ticket ka. Ticket sir ba para sa elevator? Murag kataonan ko sa kunahuna ba katagaw ba mo tawana ay. Niya. Manang paghuman, ko nga, dili man ta maglukat og ticket, sir. Ngayon siya kay, unsa man day? Namay konduktor mo ni diri maglukat og ticket. Kabag-o sa joke ko. Ako, hindi ko kasakay itong elevator, magayon na mo ang konduktor.